Susunod sa Matang Langaw. So yun na nga guys, ito na talaga, totoo na to, papasok na kami ng bamboo maze. Yan guys, yung bamboo maze, papasok ka dito. Ngayon kailangan mo makalabas. Makakalabas ka ba? So, papasok na kami. Let's see. Oh, dead end. Dead end. Yes, ayan guys. Dead end siya. So, lipat tayo. Sa kabila. This side. Dead end. So, dito tayo. Very basic. Tara, bilisan nyo guys. Susundan nila tayo. Bamboo talaga siya, no? Yeah. Kasi bamboo. Oh, there. Guys, ang labas na. See, mali-mali yung pinasok namin. And the winner is Paul Michael. Hooray! Oh my god! Oh my god! But putek. Right now we're going to aviary. Tingnan natin. Vlog take over. Tingnan mo na. I'm the captain now. Okay. So, tapos na po kami sa bamboo maze. So, anong masasabi nyo, sir? Dali, di The ako experience. pawisan. Kaya pala kayong huli, no? And we're waiting for mom and dad and also kuya para tumingin ng ibon. Okay, nandito na sila. So, let's go na. So this one is the white cockatoo. Nakita nyo ba? Ayun. Bulag. Yung white cockatoo. Golden peasant. Ayan. Ano ba to? Peacock? Peacock. Yung peacock. Ito, did you know, also known as the Chinese peasant, the adult male is 90 to 105 centimeters in length, and it still accounts for 2/3 of its length. Golden peasant. Slash ibang abang. Yellow ringneck lovebirds. Hindi sila gumagalaw. The yellow ringneck lovebirds. Ayun, gumalaw. Yellow ringneck lovebirds. Yeah. Guys, bumalik sila sa pagkabata. Bumalik sila sa pagkabata. Bumalik sila sa pagkabata. Di ba pag ganon, dapat yung pag... Butterfly garden. Let's see what's inside. Kung may butterflies ba? Butterfly yung ano yun. Ah, butterfly. Butterfly. A mini museum. Butterflies. Metamorphosis. So, egg, first stage. Puti ang grasshopper. So, labas tayo guys. Langaw!
Susunod sa Matang Langaw. So yun na nga guys, papasok na kami ng butterfly house. Guys, ang dami nila. Pang color guys. Oh. Patrick. Kanina pa yan Brown means money. Annyeonghaseyo. So pwede kong kuhain to. Come here, come here. Brown. Yung buhay ng baro. Oh, see. Oh my god. Ay, slow motion. Open. Ayaw umalis sa akin. Ayaw umalis. Ang bait ko. Ang bait ko, kuya. Ang bait. Hindi mo makagat yan eh. Isa na lang ayaw. Wow, bagong kasal. Oh. Yan yung walking stick. Dance. Tugs. Ay, doon na po ang kauli. Hindi na pa ulit ako. Oh, check yan. Check. Bouncing check. Para may makapasok. Yan yung isa. Teka, pinipicturean pa ni Bidyo. Okay. So guys, pabalik na kami ng sakyan. Kasi dun sa baba yung activity area. Guys, ayan. Oh my god guys, ang taas. So, tara guys, let's roam around. Check natin kung ano pa yung mga nandito. So yan, lantang gulay na sila guys. Kasi naiwan yung puso nila sa taas. Gaya ng pag-iwan ng mga jowa nila sa kanila. Sabi. So ito activity area ulit. Ito parang free lang to. Hindi na kami makakapag-try guys kasi sobrang daming tao. Ang daming tao. Sobrang ganda ng view dito. See? Ganda ng view, diba? Tapos, itong nakikita nyo na to, yan. Halos nandyan na lahat ng area. Nandyan yung skywalk, yung sky cycling, sa zipline. Ayan. Yan guys. Isang area lang siya. And sa reception pa lang kanina sinabihan na kami. Cut off na sila. Ikaw, anong gusto mo i-try dapat? Giant swing? Yung hamster. Cut off na daw yun. Kanina pa eh. So, yun na guys. Balik na ulit sa van. Yun lang. So, nandito kami sa Japanese tunnel. Yan, prayer. Yan ay kulungan ng mga Pinoy before. 5 to 6 person kasya dyan. Pero napaka-late lang guys. Naliit.
yun na nga. Nandito na kami sa shrine of Infant Jesus. May pag-gold coast eh. Guys, altar. Yan, saka ayun, yung chapel. Guys, magpe-pray muna kami. See you in a bit. Tara, G! Guys, magtutulos tayo ng kandila. Ang candle. So, tulos tayo. Prayer before lighting candles. Ayan. O God, source and origin of all life, accept these candles as a symbol of my love. Inflame my heart with your grace that I may walk on the road of virtues and glorify you all my life. Please help me in my needs. Through Infant Jesus and His Mother Mary. Amen. Yeah, guys. Our next stop, Jack's Ridge. So, papunta na kami dun ngayon, guys. Tara, G! Dito na kami sa Jack's Ridge. So, kailan ko na siya. So, what they have here, they have triple chocolate, salted caramel cheesecake, red velvet cake, kuman guys, no? So ito ang view. Kasi nasa labas na to, mas malinaw guys. See? Wow! Ang ganda. So yan, ikot-ikot lang dito guys. So ganda ng view. Oh my god. Oh. See? Wow! Yan. Yan guys, yan ang view dito. So, we're heading back to our hotel. Tapos na kami mag-Jack's Ridge. Let it go.